Maganda at maluwalhating araw po sa inyong lahat ngayong ika-17 ng buwan ng Hunyo taong 2020. Tayo po ay nalulungkot sa pagkarinig natin sa pagpanaw ng isang businessman mogul na kilala nating personal, si Mr. Eduardo Danding Cuangco. Nakikiramay po tayo sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang anak na si Charlie Cuangco. Si Mr. Cuangco po ay isa sa pinaka-popular na naging chairman at chief executive officer ng isa ring popular na korporasyon, San Miguel Corporation. At tayo po ay pinapaabot natin ang ating pakikiramay sa kanyang pamilya, mga kaibigan, at kanyang mga kasama sa negosyo. Ganun din po siyempre dun sa kanyang paboritong partner at kaibigan na si Mr. Ramon Ang. Dahil po kay Mr. Cuangco, yung San Miguel Corporation, na ngayon ay isa sa mga most diversified conglomerates in the Philippines with operations in food and beverage, packaging properties, fuel, as well as oil refining and marketing, power and energy, pati infrastructure, pinasok. Malaki ang naitulong sa ating ekonomiya sapagkat pagbibigyan lang po ng buwis ng mga korporasyon niya ay malaking bagay na. Ang kanyang partnership po with Ramon Ang lalong nagpalago doon sa kanyang kumpanya. At kilala rin po si Mr. Cuangco bilang isang billionaire philanthropist sa pamamagitan ng kanyang mga pundasyon kung saan ay ibinahagi niya ang kanyang kayamanan sa mga underprivileged, lalong-lalo na po sa panig ng edukasyon. Siya po ay isa ring benefactor ng De La Salle University Green Archers basketball team. Gaya ng San Miguel Beerman, Barangay Ginebra San Miguel at Star Hotshots. Kilala rin po si Ginoong Danding Cuangco sa larangan ng politika, kung matatandaan po ninyo. Siya ay tumakbo bilang Pangulo sa partido ng Nationalist People's Coalition. Siya po'y tumakbong presidente pagkatapos siyang naging gobernador ng Tarlac at kongresista ng 1st District ng Pampanga. Ang nakalaban niya po noon, kung hindi tayo nagkakamali, ay ang lumabas noon ay si Pangulong Fidel Ramos. Nakalaban niya rin doon ay si Mrs. Imelda Marcos. So nakikiramay po tayo. Sana po ay magkaroon siya ng eternal rest at yung perpetual light ay mag-shine sa kanyang kaluluwa. And speaking of passing, tayo po'y nakikiramay doon sa ina ng mga kaibigan nating at kilala sa ating lipunan ng mga artista na si Christopher De Leon, Pinky De Leon at Melissa De Leon at ang kanilang kapatid na si Tony at Cory Abad. Sa pagpanaw naman po ng isang veteran actress na si Lilia Dizon. Namatay po siya kahapon pagkatapos ng isang lingering illness. She was 92 years old. Ito pong si Lilia De Leon ay sangayon dun sa nabasa natin kanina. Noong 1954,
yung pelikulang nilabasan niyang ano na nga ba yun? Teka, para sigurado. Nagtamo po siya ng Best Asia Actress noong 1954. Doon sa pelikulang Candelerong Pilak, which was directed by national artist for film in the late Lamberto Avellana. So nakikiramay din po tayo sa pamilya ni Lilia Dizon na ang kanyang kabiyak ay yung nasirang kilalang at bantog na direktor Gil de Leon at sa mga anak na kanyang naiwan, Christopher, si Pinky, si Melissa, si Tony at si Cory. May you rest in eternal peace, Ma'am Lilia, and may perpetual light shine upon you. Now, nagkaroon na po ng pagbabago ang mga lugar sa ating bansa, kaugnay dito sa COVID. At yung gaya ng maling chismis na magkakaroon na uli ng lockdown dito sa Metro Manila, itinuloy po ang GCQ. Ang nagkaroon lamang ng enhanced community quarantine ay sa Cebu, sapagkat dumami po yung COVID cases noon. Actually, the problem there in Cebu is that not so much of the number of cases na mga nagkasakit, kung hindi, inabot na po nila yung capacity ng mga ospital. Wala nang mapaglagyan. Hindi kagaya sa atin, gaya ng nabanggit natin sa inyo ng mga nakaraang araw, marami ng ospital tayo na yung bed capacity ay pwede na tayo magpapasok pa ng 60 to 70%. Sapagkat marami ng ospital ang bakante na yung mga ICU, tsaka yung pwede nang tumanggap. In other words, marami ho kasing gumalik na. May mga 6,000 mahigit na ang gumalik. And ang magandang balita is that yung pong latest ng number of deaths ay kumonte. Hindi na siya umabot ng 500. Yung combined, less than 400. So, ibig sabihin, gumaganda na po ang kalakaran natin dito. Kahit na ano pang sabihin ng mga kritiko na yan daw lockdown, walang nagawa, yung sinira lang natin ang ating ekonomiya. Problema dito sa mga kritikong ito, hindi nila tinitingnan na yung pangkalahatan, kung ikukumpara mo tayo doon sa ibang bansa na halos kapareho lang ng populasyon dito sa Metro Manila, sila daan-daan libo ang namamatay. Tayo ilan lamang. Mahigit 1,000 pa lang namamatay sa atin. Hindi nyo ba na-appreciate yun? Na kung hindi tayo gumawa ng mga lockdown na tinatawag, hindi sana marami tayong namatay. Sinasabi nila na mas matindi pa rin tayo doon sa Wuhan, sapagkat doon 74 days lang daw. Ang hindi nyo alam, doon po sa Wuhan, ang lockdown doon talagang absolute lockdown. Walang lumabas. Tayo, kita nyo, nag-lockdown nga tayo, pero meron pa rin lumabas. 20% ang ating mga nandito sa Metro Manila, sa ibang lugar. Kasi nga, meron tao sa ospital, meron tao sa drugstore, meron tao sa grocery, meron tao sa palengke, yung mga essential services. Pero despite that, nakita nyo naman na nakontrol natin ang pagkalat ng virus. Kaya dapat mo nagpapasalamat tayo. Ito namang mga kritiko natin, wala nang nakita kung hindi mali. At saka alam po ninyo, yung pong ekonomiya natin, hindi tayo ekonomista, pero common sense lang ang tinitingnan natin.
Totoo na maraming nalugi. Kasi nga, nag-lockdown tayo eh. Walang nagtatrabaho sa mga malalaking factory. Pero pansamantala lang naman po. Ngayon nga bumabalik na tayo. Madalit sabi, makaka-recover din tayo. Gaya nung meron akong nabasa, yun daw mga minero, they lost so much billions. Sabi ko, anong so much billions? Hindi lang nakuha niyo yung billion na income nyo sa ngayon. Pero kumbaga, na-delay lang yan. Makukuha nyo rin uli yan. Pag bumalik na ang regular na operasyon ng mga trabaho natin. Hindi po ba? Palaging kailangan positive. Tingnan naman po natin yung good news. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-arangkada ng DOTR Free Ride for Health Workers Program. Meron po tayong programa. Sabi ni Secretary Tugade, tuloy-tuloy po rin yan. Kahapon po, nung isang araw, June 15, umabot na po sa bilang na 1,000 o 1,000 at 146,927 ang kabuang sumakay dito sa programang ito. Kung saan 326,035 ang total ridership sa NCR Greater Manila, habang 820,892 naman sa ibang lugar. Kaya patuloy pong siniservisyohan ng Department of Transportation ang mga medical workers na nagmumula sa Ninoy Aquino Stadium, sa Rizal Memorial Stadium, Philippine International Convention Center, at World Trade Center. Handa rin ang kagawaran ng magbigay ng mga dedicated service vehicles sa iba pang We Heal as One centers sa Metro Manila. At siguro dapat bigyan po natin ng komendasyon at pasasalamat kasama sa mga nagbigay ng kanilang walang sawang suporta at kooperasyon sa programa, ang mga sumusunod na pribadong kumpanya. Basahin po natin yung mga kumpanyang to, yung HM Transport, San Agustin Metro Express, PRCG, Mega World Corporation, CityLink, Precious Grace Transport, ang Ceres Transport, ito yung Kiwawa, Jackliner, Tagupan Bus, St. Rose Transit, Hefty Transport, Jasper Jean, Pascual, Highstar Pamana, UB Express, G-Liner, Telma Transit, Memrose, Filipinas Auto Group, Beep, Star 8, Mitsubishi Motors, Elmer Francisco Industries, Isuzu Philippines, Photon Motors, Hino Motors, Suzuki, Meralco Isakay, Lucena Lines, Pangasinan 5-Star Bus Company, Inc., City Bus, Star Bus, Earthstar Express Incorporated, Gel Transport, Genesis Transport Service, UHOP, Toyota Motor Philippines, kasama ang Toyota Mobility Freedom Foundation at Jamliner. Kita niyo po, ang dami ang nag-participate sa programang nilunsad ng Department of Transportation. That is why, yung po mga health workers natin, habang totoo, walang public transport, sa tulong nitong mga kumpanyang binanggit natin, nagkaroon po sila ng sasakyan on the way to their workplace. Samantala, more than 150,000 OFWs ang nakatanggap na ng 10,000 cash mula sa Department of Labor and Employment. Sangayon po kay Secretary Bello, 1.6 billion na pesos na ang binayad sa 155,230 OFWs under ACA program as of June 15. Sa ilalim po ng programang ito, one-time cash assistance ng 200 o 10,000 pesos, $200, o kaya equivalent to 10,000 pesos is given to Filipino workers abroad, yung mga nasa ibang bansa. At dito sa mga kababayan nating stranded upang
makatulong sa paglaban natin sa COVID. At dito naman po sa binabalita naman sa Facebook, itong DPWH, Under Secretary Villar, meron na po daw tayong nakuhang loans. Ito yung mga kritiko, sabi niya, nasaan yung mga sinasabi niyong loan? Wala naman kaming naririnig. Ito na yon. Yung loan po na, how much is this worth? 75.5 billion pesos or about 154 billion Japanese yen ang naibigay na ng Japan para to fund the construction of 2 additional priority projects under the government's Build, Build, Build program. Sa ngayon po kay Finance Secretary Dominguez, ay nagkaroon na ng pirman ang GCA Philippines at ang ating bansa noong kahapon ng 57 billion or 199 billion Japanese currency bilang isang official development assistance to support the construction of yung pong Cebu-Mactan Fort Bridge, pati yung coastal construction project in Central Visayas. Meron din pong supplemental financing of 18.5 billion pesos for the Davao City Bypass Construction Project. At yung pong 4-lane, 45.5 kilometer po ito sa Davao Bypass Roads na nagmumula sa Davao-Digos section ng FAN Philippine Highway in Barangay Sirawan, Davao City, going to Davao Panabo section of the FAN Philippine Highway in Barangay J.P. Laurel sa Panabo City. Pag ito po ay natapos, the project is expected to ease traffic situations at spur ang economic development sa Mindanao, sangayon kay Secretary Villar. Meron din po yung Mactan-Cebu Bridge. 3.3 kilometer bridge po yon na elevated viaduct of 3.385 kilometer with 2 lanes in each directions. And a 4.9 kilometer 4-lane coastal road with a 4.751 elevated viaduct. Yung pong project will connect yung mga nandyan sa Mandawi City at Cebu. It will connect Mandawi City of Cebu Island and Lapu-Lapu City of Mactan Island and connecting coastal road, which will contribute definitely to alleviate serious congestion as well as economic and social development. Let's pause for a break. Tingnan naman po natin itong bagong balita. Ayun. Nakikinig siguro siya sa ating programa. Tatandaan niyo po yung mga banat ni Laila de Lima, yung detinidong senadora. Nakakulong daw siya, wala daw siyang, hindi na daw siya makalabas. Sabi natin, hindi ka naman nag-file ng bill, tapos sinisisi mo ang gobyerno. Balita po ngayon, si Senador Laila de Lima ay nag-file na ng motion for bail noong Lunes. At ang kanyang argumento ay mahina ebidensya ng gobyerno. Under the Constitution, as we have repeatedly said in this program, if the evidence of guilt is not strong, then the court can give the applicant for bail temporary freedom. Ang burden of proof to show na malakas ang ebidensya ay nasa estado o nasa mga prosecutor. Kaya sila daw po ay hoping that they will be given. Alam po ninyo, sabi nga natin, mulat sa pool, nung ikaw'y
na aresto at dinitini, meron ka ng karapatan mag-file ng petition for bail. Pero hindi mo ginawa yon. Ilang taon na ba nakakalipas? 3 taon na. Sabi nga natin, 2 lang ang ibig sabihin, hindi ka nag-file. Either naniniwala ka mahina ang ebidensya mo to counter yung strong evidence of your guilt na ibibigay ng prosecution sa hukuman, or mas gusto mo munang nakakulong para maging plataforma mo para siraan mo ang gobyerno. Na yan nga ang ginawa mo. Kaya yung panahon na nandiyan ka, panaybanat mo, nagamit mo. Pero ngayon, dahil wala nang naniniwala sa'yo, sabi mo siguro, file na ako ng petition for bail. O, kaya di tingnan natin kung anong sasabihin ng hukuman sa iyong petition for bail. I wish you luck. Naniniwala naman tayo palagi sa ating judicial system. Palagi lang yan, evidence-based. Kung ano yung ebidensya, dun lamang. Eto na naman yung mahilig mag-abogado na hindi naman abogado. Mayabang masyadong dating nitong si John Nery, na regular na kolumnista sa Inquirer. Noong isang araw, bago pa dumating yung verdict dyan sa kaso ni Maria Ressa, naku, nagpalabas na ho ng kanyang kolom at meron siyang grupo na binabanaan. Kung baga, sabi nga natin, tinuturuan niya pa yung judge kung anong gagawin. Sabi nga natin, buti, hindi ka na-content. Pero nung magkaroon na po ng desisyon, naku, ang tindi ng kanyang kolom kahapon. Tingnan po ninyo yung, sa title pa lang Ano man title niya? Ang title niya is, No Seals Verdict, an Ignorant Judge. Yun daw pong verdict, nangangamoy, mabaho. At ito raw, si Judge Reynalda Estacio Montesa ay isang ignoranting judge. Ano po ba ang kanyang mga sinabi? Babasahin natin yung mga portion. 1, sabi niya, uncomprehending. Uncomprehending. Pangalawa, unconstitutional. Pangatlo, unjust. Alam po ninyo, gaya ng inaasahan natin. As expected, a cacophony of shrill voices emanating from the cut and dried coterie of critics and detractors. Human rights groups, mga journalists, whether here or abroad, abay sinusuffocate ang air with seemingly outrage, but actually, kung titingnan mo, more of misplaced na protesta following the conviction of journalist Maria Ressa. At nagkakaisa sila, itong mga kritiko. They equate the conviction as the death knell of the freedom of the press in the Philippines. Sa ngayon po kay Ressa, yung kanyang pagkausig at yung kanyang guilty verdict ay resulta ng kanyang walang patumangga at ng kanyang Jaryong Rappler sa pag-atake sa mga patakaran ni Presidente Duterte at ng kanyang administrasyon. Sa ngayon sa kanya, ito raw conviction niya ay isang hubad na babala. Doon daw sa mga periodista, mga reporter, mga kolumnista, at mga dissenters na i-lockdown na yung kanilang mga bibig. Ito raw ang pamamaraan ng gobyerno upang magtanim ng takot at patigilin sila ng pagsasalita. Ito na ang incorrigible na
May pagkabigo to itong si John Nery. Pero mo sinasabihin niya na yung desisyon daw ay nangangamoy, mabaho, ignorante raw, wala raw alam itong judge. Ano sinabi niya? Sabi niya, the decision was uncomprehending. Hindi ko maintindihan. Because the language of the decision proved that the court failed to understand how journalism works and what its role in a democratic setting. Hindi raw po naiintindihan ng judge nito kung ano ang trabaho ng isang periodista o ng isang journalist sa isang demokratikong lipunan. Ang nasa mind lang daw po ng hukuman, yun daw pong term na editor-in-chief, parang paraan lamang ng Rappler upang makatakas sa criminal responsibility. Ano po ba sinasabi niya? Kasi doon po sa desisyon. Sa ilalim po kasi ng batas, yung pong pag ikaw ay editor-in-chief, reporter, business manager, at ikaw ay nagpalabas ng isang artikulo na sinisiraan mo reputasyon ng isang tao, at ito'y napatunayan, kayo po, yung mga binanggit ko, guilty at mapaparusahan. Ngayon, ang isa sa mga depensa ni Reza at ng abogado niya, hindi naman ako editor-in-chief. Ba't mo ako kinoconvict? O yan ang pinupunto ngayon ni John Nery. Hindi naman niya editor-in-chief, executive editor siya. Mali nga ang argumento ni Nery kasi sinasabi niya, hindi mo ba alam, Judge, na yung mga malalaking pahayagan sa buong daigdig, Washington Post, Time, Magazine, kung ano-ano pa, at pati na Inquirer, hindi na ginagamit ang editor-in-chief, kundi executive director na. Executive editor o executive director. Whatever, di ganun pa rin yun. Ibig mo sabihin, pinalitan mo lang ang pangalan, di ganun pa rin yun, editor-in-chief. Pero ang problema ho ganito, yun nga ang depensa, hindi naman ako editor-in-chief. Kasi, sa ngayon dun sa testigo, hindi naman daw siya nag-edit ng mga articles. Kasi yun yung trabaho ng editor, mag-edit. Ang problema, yung pong testigo niya, si Hufilenya, sinabi sa hukuman na pag meron ng mga kontrobersyal na paksain ng mga news reports, ang magdidesisyon pa rin kung ilalabas o hindi ay si Reza. O whether you are editor-in-chief o executive editor, di ganun pa rin ang trabaho mo, may control ka pa rin. O sa madalit sabi, walang mababago. Kaya mali nga yung argumento ni Nery. Kasi sabi mo, kasi ang depensa nga, hindi naman ako editor-in-chief. Sabi naman ni Nery, executive editor siya. Kasi yun na ang bagong pangalan. O di ganun, di lalo na, di guilty. Anyway, yun o ang reason naman ng court kung bakit binigyan niya ng pansin yung editor-in-chief na clever use. Kung baga, para hindi ka masabing editor-in-chief, ginawa mo na lang, executive editor ka. But immaterial po yun actually. Why? Sapagat siya po ay Chief Executive Officer, which means he is a business manager. She is a business manager. Under the law, kung yung business manager, editor, executive editor, reporter, pag kami napatunayan na nag-publish ka ng libel, articles, guilty ka. So, paano? Okay. So, anong ibig sabihin? Yung pong description pong uncomprehending, yun ang bagay sa iyo, John Nery. Ikaw ang hindi mo ma-comprehend yung desisyon. Actually, yung sinasabi mong uncomprehending, you are describing yourself. Ikaw ang hindi nakakaintindi. Ano pa?
ito pong kolumnistang ito na hindi naman abogado, ubod ng kayabangan at ignorant na sinabi niya, the decision was unconstitutional. Biro mo yun. Paano mo naman nalaman unconstitutional? Tingnan natin. Sabi niya, ito raw hukuman sa kanyang desisyon, sinabi ganito. So, kinote niya ang hukuman. The right to free speech and freedom of the press cannot and should not be used as a shield against accountability. Totoo daw yun. Kaya lang, dapat daw tiningnan ng hukumang ito ang mahalagang papel ng malayang pagpapahayag. The court should have considered the fundamental importance of a free press in the functioning of a democratic society. Lalong-lalo na daw when the free speech and freedom of the press are at issue. Etong banat niya. The bar for considering any restriction must be set very high. Ibig sabihin, kung ikukonsider mo po daw na tayo nasa demokratikong lipunan, kailangan yung antas ng pagtingin mo dun sa karapatan na ginagamit ng mga mamamayan, lalong-lalo na itong banat na yung mga periodista kasi daw yung ang napakahalaga daw ng papel ng mga periodista. Dapat daw mas mataas yung panukatan mo. Alam niyo po, sabi ko nga sa sarili ko, you're arguing in fact na lumalabas na itong sinasabi mong set the bar, what actually you want is that itong batas ay dapat pag in-apply mo, iba ang aplikasyon sa mga periodista. Kahit na nga hindi ho siya abogado, for our amusement, we are responding to his hysterical, pretentious knowledge of the Constitution para ilagay natin siya sa dapat niyang kalagyan. Ang tanong, kasi sabi niya, unconstitutional. Ano bang labag sa konstitusyon na sinabi ng hukuman na ang kalayaan sa pagpapahayag ay hindi absolute na yung pag ginamit mo yung karapatan, may kaakibat na kasamang tungkulin na kailangan responsable ka. Anong mali doon? Na if you're exercising your right to freedom of the press and of the speech, you better be sure that you're not violating the right of others. Lalo pa in the process of that exercise, sinisiraan mo yung isang mamamayan. Ang gusto kasi ni Neri at ni Reza, maging immune sila sa criminal liability dahil daw kailangan ng isang demokratikong lipunan yung mga periodista na nagbibigay ng mga report at mga kritisismo. Kailangan malusog ang demokrasya natin, kaya dapat iba ang panukatan nyo sa periodista. Ganon. Ibig mo sabihin, dapat immune kayo sa criminal liability. Ibig nyo sabihin, gusto nyong magbigay ng malayang pagpapahayag, pero okay lang kahit siraan mo ang isang tao, kahit na hindi mo na-verify yung mga binabalita mo, okay lang sa'yo. Kagaya halimbawa, meron akong biglang naalalang example. Maria, natatandaan mo, nung nag-usap tayo, ang sabi ko sa'yo, ba't naman hindi mabubwisit sa'yo si Presidente? Yung Rappler, nagpalabas kayo na 20,000 ang extrajudicial killings. Sa record at that time, siguro mga 3,000 lang. Bali-bawan, sagot niya po sa akin, but I was just quoting another newspaper. Kita mo na, that confirms. Talagang irresponsable ka nga. Kasi kinukot mo yung 20,000 from another newspaper. Hindi mo naman alam kung totoo yun o hindi. Kita mo ngayon, ang United Nations, tsaka yung mga human rights group, bumaba na. Para naging 17,000 na lang. Dati naging 30,000 pa ho nga yan. Yun ang sinasabi ng court na kailangan
if you're exercising your right, kailangan responsable ka na yan. Tingnan natin po yung kaso niya. Sinasabi ni Mary, napaka-flimsy naman ito. Yung desisyon na ito, bakit naman flimsy? Absolute nonsense yun. Yung desisyon was based on proven facts. Napatunayan po yung facts sa loob. Ano po ba yung facts? Sumulat ng article yung reporter ni Reza si Santos, kung saan inilarawan doon si King, si Wilfredo King, na isang negosyante, na siya daw po ay drug trafficker. Dalawa, siya daw po ay smuggler. Pangatlo, siya daw po ay murderer na hindi na-prosecute sa isang napatay. Biro niyo yun, ano ba ang base niya? Ang quoting intelligence reports. Biro niyo intelligence reports. Alright. So sabi ng court, hindi ka nag-verify. Sinabi mo lang intelligence reports. So doon lang may mali siya ka na. Alam po niyo, sa batas, presume ang malis mo kung private citizen ang nila-libel mo. Pero kung government officials, hindi. Pero this time, may presumption na nga ng malisyoso ginawa mo. At meron pong pruweba na ikaw ay negligent. Ano yun? Yun na nga. You just relied on intelligence reports. Kung baga, rumor lang yon. Ano pa hong pruweba ng mali siya? Yung abogado ni King, na si Attorney Leonard de Vera, pinuntahan sila. Pinakita na hindi totoo yan. Ito, meron kaming certification na hindi naman siya involved dyan. Tsaka yung sinasabi niyong murder, wala mang ebidensya na nag-file ng murder o ano. Nothing. Kumbaga, absolutely nothing. So, pwede ba? Tanggalin nyo yung maggawa kayo ng retraction. Sabihin nyo na mali pala. O kaya naman, bibigyan nyo na lang yung side ng Mr. King. So nagkaroon po sila ng negosasyon, palitan sila. At meron naman pruweba dahil may mga text messages palitan Kasama pa doon si Marites Vitog. 7 buwan, gumawa ng article sa side. Ay hindi naman po inilabas. Sige. Hindi ba pruweba yun na talagang malisyoso ka? Unang-una, hindi ka na nga nag-verify. Hindi totoo yung mga sinabi mo. Nung binigyan ka ng pruweba na talagang kasinungalingan yon, pinakiusapan ka na, nag-demand na nga, hindi mo pa rin binago yung istorya mo. O hindi po ba sobrang pruweba ng malis? Pangalawa, gaya ng sinabi natin nung huling programa natin, hindi ka man nag-introduce ng evidence. Hindi naman nagtestigo si Reza, hindi na nagtestigo si Santos para ipakita niya na walang malis. Meron na nga pruweba, may presumption na nga, wala ka pang ebidensya. Tapos ngayon sisisihin mo, pati si Presidente Duterte at ang gobyerno sinasama mo. Ito'y kaso ng isang pribadong mamamayan na siniraan nyo ng siniraan. Tapos ginagamit nyo, bakit naman nagdemanda siya after 5 years? Hindi ba? Sabi nga ng abogado, huwag ka na lang magdemanda. Ang problema, hindi na nga siya nagdemanda, abay ni-republish pa. Ayun, ito ngayon. Ni-republish ang libelous article. Sabi ni Neri, sabi niya, kaya niya ng publication na yan. Nagpalit lang naman ng spelling Bakit naman? Abogado ka kasi hindi ka naman abogado. Alam mo, Neri, yung sinabi mo kasi meron nung word daw doon na evasion na mali spelling. Yun lang naman daw ang pinalitan. Kaya na-republish nila. Pinalitan mo nga spelling kahit ano pang pinalit mo doon. The fact is,
yung libelous material mo nandun pa rin. Yung lahat ng aligasyon mo na pinalarawan mo siya ay isang mamamatay tao, isang drug trafficker, at isang smuggler, nandun pa rin. Hindi lamang po yan. Eto, papakita ko sa inyong malaking prueba kung gano, how these people are showing the kind of impunity na eto na nga, naging controversial na nga yung artikulo, na-convict na nga. Maniniwala ba kayo hanggang ngayon, hindi nila tinatanggal sa kanilang website ng Grappler yung artikulo? Can you imagine that? Nandito pa rin yung artikulo. Ang dami nakakabasa nito. O baka may problema na naman kayo dito. Alam po ninyo, yung publication, nagkaroon ng pre-trial. Sinasabi nung nga nagsusuporta sa kanya, yung sabi ko sa inyo, may isang abogado dyan sa UP na nagsasabi, wala naman daw sa website. Ginugol niya raw, eto na nga, ebidensya. Hanggang ngayon, nandiyan pa. Pangalawa, inamin nyo na may publication Kahit nga hindi nyo inamin, eto nga, nakikita na ng lahat, may publication. Madalit sabi, pinaninindigan nyo yung inyong paninira hanggang ngayon. Ano ka ba naman? So, hindi totoo yung sinasabi mo na unconstitutional. At meron pa. Ano yung pangatlo niya? Sabi ni Neri, unjust. Unjust daw. Because, according to him, the crux of the court's reasoning was based on a falsehood. Anong falsehood? Kasi daw yung Cybercrime Prevention Act na naging batas noong 2012, in-apply dun sa Rappler story na pinablis 4 months before May 2012. At yun daw court, in-apply yung multiple republication na tinatawag. Sabi nga po ng court, yung issue ng republication, settled na yan. At ano po nga ho siya ng decision ng Korte Suprema, yung kaso ng Brillante versus CA, GR number 118757 and 121571, October 19, 2004. Ang sabi ng Supreme Court, a single defamatory statement published several times gives rise to as many offenses as there are publications. Yung pong defamatory statement, yung paninira, pag yun ay pinablis mo ng ilang beses, ganun din karami ang krimen na kinamit mo. Kaya yung pong multiple publication rule, yun tinanggap na ng jurisdiction natin sa Supreme Court. Yung kaso ngayon, pati pa rin, isa pang kaso, yung Soriano versus IAC, GR number 72383, November 1988. Kaya yung argumento na yung republication ng article was a mere correction of one misspelled word, pure baloney. Ang gaya ng sinabi natin kanina, kahit na nung nirepublish mo yun, may binago ka lang doon na word dahil sa spelling. Hindi mo naman tinanggal yung mga paninira mo, hindi ganun pa rin. Walang nabago. Hindi po ba? So it's quite amusing, sabi nga ni Asek Chris, na ito raw mga komentarista dyan sa kasong ito, ang nilalabas lamang yung mga opinyon nung pabor kay Reza. Kinakalimutan na nila na ito, kasi sinasabi ni Reza nung tumawag siya ng press conference, ito'y hindi lamang kaso nating lahat. Ikaw lang nga ang dinimanda at saka si reporter Santos. Bakit mo naman sinasama yung lahat? Pagkatapos,
nagdadagdag pa ho siya. Kaya so sinasabi niya, ito raw gobyernong to, sinama niya na yung ABS-CBN shutdown, pati yung anti-terrorism bill, sinama niya na rin. Abay, pilit po nilang tinatakpan na itong kasong ito simple lamang ng isang paninirang puri ng isang pahayagan na nagdemanda yung mamamayan na yon dahil nasaktan siya. Ang pamilya niya nagdalamhati, nagsuffer. At humingi naman siya ng, kung baga, papatawarin na kayo sana. Eh, wala naman, ayaw niya naman. Ganun pa rin. O di siyempre, nagdemanda na nga siya. Kaya, kawawa rin naman itong si Mr. Keng. Parang nakakalimutan niyo na si Keng ang biktima rito. Hindi si Reza. Si Reza nga ang offender. At na, alam niyo, it's sad na pati naman itong sila Hillary Clinton, si Albright, mga dating secretaries of state ng Estados Unidos, sumali na at inaano pa nila. Binibigyan pa ng suporta itong si Reza. Pero, ang katotohanan, ang hindi maaring burahin, itong si Reza, pinipilit niya, yung estilo niya, yung pong mga kritisismo niya sa gobyerno at kay Presidente, yun daw ang talagang dahilan bakit siya dinidemanda. Palaging inilalabas na kilala siya sa buong mundo at meron siyang award. Pero hindi po pwede yun. Kahit na ikaw pa pinakamataas na tao sa buong mundo, pag ikay lumabag sa batas, dapat ikay managot. Hindi po pwede yun. Sapagkat, otherwise, kung tayo po ay mamimili ng uusigin natin, para pa tayo nagkaroon ng batas. Tanggapin mo, Maria, na ikaw ay nagkamali. Nagkamali ka sapagkat akala mo siguro, porket ikaw ay kilalang periodista, merong award na ibigay, naging cover ka pa, ay mababago. Kaya nga nang gusto ni Neri na kailangan itaas daw ang panukatan sa mga periodista. Kunyari, sasabihin niya, dahil ito ay isang mahalagang papel ng free press at ang mga kalayaan ay ginagamit ng ordinaryong tao. Pero ang katotohanan, ang gusto ni Neri at ni Reza, iba ang itrato nyo sa amin. Kasi mga privileged species kami. Excuse me. Hindi po pwede yun. This case is a simple case of accountability. May batas, nilabag mo, at may punishment, at napatunayan kang guilty, kaya, you have to be accountable. Ganun lang po kasimple ang kasong ito. Huwag nating isama. Ang daming sino-sinong sinasama niya. Ito namang mga iba. Magagaling din po kasi magsalita yung mga sumusuporta kay Reza. Pero, kung papakinggan nyo yung mga sumusuporta sa kanya, iisa lang ang tono nila. Palaging sinasama nila ang gobyerno at si Presidente, inilalayo nila yung tunay na pangyayari sa kasong ito. Na ito ay kaso lang ng isang pribadong mamamayan na si Wilfredo Keng na siniraan ng isang pahayagan na idinimanda at napatunayan na nagkasala. Huwag yung sisisihin, kung meron man kayong ebidensya, ang sisihin nyo yung mga abogado nyo. Dahil meron na ngang prueba, may presumption of malice na nga, may prueba pa. Tapos hindi naman kayo nagpresenta ng ebidensya na sirain, gibain yung pagkamalisyosong artikulo na naprubahan. Pagkatapos, kung ano-ano ang pinapasok nyo. Kaya kung maaari lang,
tigilan na po natin yan. Let's pause for a break. Okay, tuloy na po natin. Balikan natin tong si kolumnista Neri. Sabi niya, yun daw po desisyon is an appalling display of ignorance. John Neri, actually, you are describing your article. Yung article mo ang showing a display of ignorance on many points, whether sa constitutionality ng desisyon o whether doon sa sinasabi mong unjustness. On 3 points and on all 4s, mali ka. Meron nga pong mga iba naman na mga gaya ng binanggit natin sa inyo, si Hillary Clinton, si Albright, sumama. Sabi ni Hillary, ito raw conviction ni Maria Ressa ay isang nagpapakita na ang kalayaan natin dito sa ating bansa kaugnay sa pagpapahayag ay nanganganib. Ganon din si Albright. Pareho lang yung kanilang linya. Kinonvict daw si Ressa for doing her job. Ma'am Hillary and Ma'am Madeleine, ang problema naman kasi sa inyong dalawa, hindi nyo alam kung anong batas dito sa ating bansa. Nagsasalita ka agad kayo ng suporta without even reading the facts of the case. Naalala ko tuloy yung kaibigan natin. Kaibigan natin to, kumare, kliyente ko pa ito. Nag-tweet, nag-Instagram, itong si Corina Sanchez. Ano sabi niya? They only reported the facts. Di ba? Yun naman ang trabaho namin. Mali nga yung facts, Corina, Kuring. Ang facts, mali. Kasinungalingan nga eh. At napatunayan nga yon sa hukuman. Ano sabi niya pa? The report came long before cybercrime was enacted. Really? Hinabol, pinilit? Hindi. Kuring. Yung libel, dati ng batas yun. Yung cybercrime ay ipinasok after the publication ng article na dapat mag-fall under the revised penal code sana. Ang problema, ini-republish nga. Inulit mo eh. Sabi mo, hindi, pinalitan ko lang naman yung spelling. Pinalitan mo nga yung spelling, pero hindi mo naman tinanggal yung mga defamatory allegations, libelous article. Di ganun pa rin yun. Ano pa sabi ni Kuring? The other side of the report was taken and reported as well. Mali ka nga rito, hindi nga binigay eh. Humihingi nga ng pagkakataon na mag-retract. Humihingi ng pagkakataon na kung pwede, yung side naman namin. Sinasabi mo ngayon na binigyan, yun din sinasabi ni Ressa, which is wrong. Sapagkat they never give any retraction. In fact, hanggang ngayon nga, hindi ko ba pinakita na nga natin, hanggang ngayon nga nandyan pa rin. Hindi pa nila tinatanggal. And
Gumawa na nga ng article, yung isang reporter, hindi rin nila ho pinablish. O ay paano? Paano ngayon sasabihin ko rin na? Ito lang ang kauna-unahang conviction sa cyber libel. Marami nang na-convict. Ilan na ba? 5? 3? 13. 3 yung mga journalist. Alam po ninyo, kasi kami ni Corina ho, matagal na ako kami relasyon namin. Kami magkaibigan na, naging kliyente ko pa, inaanak niya pa yung sa kasal yung abogado kong anak. Kaya may nagpadala ho sa akin ng Instagram statement niya. So, tinext ko siya. Una, pinadala ko sa kanya yung statement ko about the conviction. Tapos sabi ko sa kanya, Coring, please read the case first. The decision is meticulously written. It is evidence-based. Sinagot niya naman ako. Sabi niya, sige, I'll study ha. O, kita mo na yan. Ngayon ka lang mag-i-study pagkatapos mong bumanat. Pangalawa, sabi niya, give me 5 points why she should not be convicted. Sabi ko sa sarili ko, tinumudol na kaibigan ko to. Papagtrabahuin pa ako Gusto pang magbigay ako ng summary. So, ang ginawa ko, pinadala ko sa kanya yung desisyon. Kaya wala pa siyang sagot. Siguro naman, Kuring, basahin mo kasi problema. Pareho yun ang anti-terrorism bill There are so many of them na napakinggan lang yung mga oposisyon o yung mga critic na sinasabing, naku, tinanggal na yung authority ng court na mag-decide kung merong warrant o wala. Naku, binigyan ng Anti-Terrorism Council ng kapangyarihan. Hindi nga po totoo yun. Kaya nga nagpalabas tayo ng kahit na nagpupuyat tayo, gumawa tayo ng artikulo sa Daily Tribune, Part 1, 2, and 3. Kahaba-haba kasi lahat po ng issue doon, sinagot natin at pinadala natin sa mga kongresistang kaibigan natin at sa mga kaibigan nating abogado. Yung iba naman, nung mabasa nila, nagbago ang kanilang pananaw. Yung IBP, pinadalan ko si Domeng Cayosa, kung nakikinig ka. Tinext ko siya kanina kako makinig ka. Sabi ko sa kanya, pinadala ko sa kanya yung 3 parts article ko. Sabi ko sa kanya, baka naman meron ka lang na-miss. Kasi kontrang-kontra IBP rito Baka may na-miss ka mga related provisions. Pakitingnan mo naman. Sumagot to. Sabi sa akin, you raise good points. Kaya lang sabi niya, I have different views on other points. But it's good na merong mga points na nire-raise. Sinagot ko siya. Sabi ko, why don't you give me your other views at i-discuss natin sa programa ko. Nang masagot ko naman yung other views mo. Ganun tayo. Ganyan ang demokrasya. Bigay kayo ng opinion nyo. We will respond to it. O di, tingnan natin. Pero ang katotohanan mo niyan sa anti-terrorism bill, talagang hindi o totoo na tinanggal yung kapangyarihan ng judge. Yung pong probable cause na nagdidetermine nun yung ahente. Kasi meron na silang mga ebidensya dahil nabigyan na nga sila ng authorization pumunta sa Court of Appeals at pag nakarating sa Court of Appeals, may judicial order na mag-surveillance ka, mag-wiretap, o di may ebidensya ka na. So pag nakita mo na terorista ito, ba't alam ka naman pumunta ka pa sa court, iulihin mo na. So, you are now determining a probable cause and under the rules of court, Section 5 of Rule 113, pwede mo nang arrestuin. Yun yung po. Anyway, hinabot na naman po tayo ng oras, gaya ng mga pakiusap ni Presidente, tayo po ay suot ng face mask. Ganito. At face shield. May bago tayong face shield. Pinadala po ito ni Brenda Ngo. Ayan, Gandaan, di ba? Para sa mata ito. Kaya kailangan talagang magsusuot tayo. Kung hindi naman, di yung goggles. And
Yung pong safe distancing, napakahalaga po talaga yon. Alam niyo ba na kaya tayo masyadong konti ngayon ang mga infected cases? Kasi yung mga Pilipino sumusunod sa safe distancing. Nakakatuwa naman. Although yung press conference kahapon ni Maria, kahapon ba yun? Unang Monday? Abe, magkakadikit pa rin. Marami magkakasakit doon, yung mga reporters. Tsaka huwag niyo kalimutan yung washing frequently of your hands. So, magpapaalam po tayo ng pansamantala. Magkita-kita tayong muli sa Biyernes, ganito ring oras, alas 2 hanggang alas 3. Ako po ang inyong lingkod bayan, Salvador Panelo. Nagpapaalam pansamantala.